Grabe. Uy, mali yung kulay. What's up mga Aji? Gagambino. Ito yung pinakaantay nyo mga Aji. Unported Samon natin. Ilang araw kayo pinatakam-takam dito mga Aji. Ito na yun. Pakita natin sa mga Aji pati yung kalaban niya. Walang pakita sa inyo mga Aji. Unported Samon natin. Malaki talaga ito mga Aji. Pero walang wala ito kasi doon sa malalaki natin. Maglalakad ba ang mga Aji mga Aji, ito yung Unported Samon natin. Sorry, nakapan pala. Dali. Gustuin natin yung itim mga Aji. Ito naman yung orange natin mga Aji. Ito. Okay, game na tayo. Predict muna kayo mga Aji. Predict muna kayo. Plus shoutout sa inyo kasi iwalay ko itong video na to. Shoutout sa inyo mga Aji. Yan, God bless sa inyong lahat. Sana nag-i-enjoy kayo. Much love and respect from Gagambino. Bago pala natin umpisahan mga Aji, gusto ko lang i-shoutout yung mga ginagawa din yung ginagawa namin, yung mga nagbablog na ngayon mga Aji. Unang-una si Boss Ryan, shoutout sa iyo Boss Kadagit, si Gagambinoy, si Galamyers, si Jason Webb, si Kabutog, si James Sensei, mga Taiwan mga Aji, si Galamyers Taiwan din yan, si Kasunggab Taiwan din yan mga Aji. Kami naman mga Aji, nagtutulungan kami, walang competition dito mga Aji kasi lahat kami kumbaga sa respect, love of the game mga Aji. Kung sino na lang yung gusto nyong panoorin, kung trip nyo yung mga naghahanap ng Gagamba, pwede nyo silang panoorin mga Aji, search nyo na lang. Basta amin mga Aji is ginagawa namin to, hindi lang para sa amin, para sa inyo din, para at least mabuhay ulit ng ganitong kultura. Yun, God bless sa inyong lahat, supportado kayo ni Gagambino. Game? Mga Aji, yung lalaki ng Gagamba. Dito tayo mga Aji, lalaki ng Gagamba. Okay. Iyan, tatapak tayo mga Aji. Ay, tumabi ka nga. Kalat natin mga Aji, gusto pa exposure ulit. Mga Aji, grabe. Uy, mali yung kulay itim mga Aji, stick kinagat niya. Patay siya dito pag nahawakan siya mga Aji. Yan na mga Aji, Samon to Samon yan. Ganyan laruan ng Samon mga Aji. Patay kung patay. Dali. Thank you 150 ang ano ko na mga Aji, bro. Yung bumili 200. Sino yung nakapag-predict ng rare, yung gusto yung brown, yan yung brown yung mga Aji. Basta ako Unported Samon ako. Kasi ito, tested and proven ko to mga Aji. Inubos lahat ng OS ko na ito. Kaya pansin nyo, wala akong na-upload ng mga OS. Kasi nilabang ko dito mga Aji, lahat. Samon mga Aji, talagang pinipinis na lahat. Para sa akin ito yung pinaka the best na laban ng Samon na nakita ko mga Aji. Talagang tinapos niya. Ito mga Aji, mga kondisyon to dito yung mga mabagal natin na Samon mga Aji.
Kasi gusto ko sa inyo mapakita natin yung mga gandang laban talaga. Yung luma kong Samon mga Aji, namatay na pala yun. Yung 3 buwan na natin na Samon. Kasi sa hindi nakakaalam, yung anak ko po, na-on-fine yung anak ko. Hindi ko naasikaso yung mga gagamba. Kung makapag-upload mo na ako, sundot-sundot lang. Pero yan mga Aji. Yan, pinakamagandang laban ng Samon to mga Aji. Ang ganda. Pero yun nga, thank you 150 mga Aji. Sana may mag-sponsor naman sa atin ng gagamba dyan para makapag-upload. So ganda. Kasi mabigat. Ay, gumagalaw pa mga Aji. Gumagalaw pa. Pag binitawan niya to, sa tingin ko mga Aji, makakawala pa to. Ayun, ang aso natin. Taul na naman mga Aji. Yun, God bless sa inyong lahat. Much love and respect mga Aji. Ang Samon natin. Yung ang aso ko mga Aji. Siguro yung dumaan naman yung pusa. Yun lang, sana nag-enjoy kayo. Gagambino, much love and respect.